Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello, good morning! At ito na naman po ang practice session ko for my Kumu Live tomorrow. At since practice lang ito, kung nanonood kayo, good morning. At kung sumisilip lang kayo, good morning din. And sa mga manonood mamaya, thank you. So Friday, dyan mamaya. And then dito would be Thursday evening. At yun ang pag-uusapan natin. Dahil ang pag-uusapan natin sa ating Kumu Live mamaya will be on our third part sa ating series ng calculus series ng Number Bender Live, which is on integration. So it's going to be all about integrals. At ano ba yung integrals na yan? Paano ba ginagamit yan? Bakit ba kailangan natin yan sa calculus? At bakit karamihan sa atin ay natatakot pag nakakita tayo ng mga bula-bulate na itsura dun sa mga math equation natin sa calculus. At ito yung kadalasan sa college would be calculus 2 or integral calculus. At medyo komplikado, pero ang goal natin sa live natin later on is just to make yourself be familiar with the notations, symbols na makikita ninyo sa ating mga calculus problem, dahil yan ang ating goal every time na magla-live tayo, is to encourage students na hindi matakot sa calculus, especially yung mga students who are aspiring to become engineers or any type of professions that would require good quality of or high quality math skills. So in demand yan sa atin ngayon, lalo na sa STEM. At iyan ang gagawin natin. So, without further ado, let's start with our presentation. So, syempre, since nagpa-practice lang tayo, mali ang ating presentation slide. So, hopefully, mamaya okay tayo. So, yan ang pag-uusapan natin. At medyo napansin ko mababa yung aking framing. Pero, anyhow, it's okay. At hindi ko rin alam kung ang ating music sa Spotify ay nakukuha ng YouTube. So, let's turn it off at bumalik tayo dito. Alright. So, yan ang ating gagawin. So, syempre, sa una natin gagawin would be our warm-up problem. So, sa warm-up problem natin, kailangan nating magbigay muna ng goal, at ang goal natin every live is masagutan yung problem na ibibigay ko sa inyo later on. At dahil dyan, ito yung ating problem of the day. So we're going to evaluate this integral function ng ating f of x dx from negative 3 to positive 3. At masasagutan natin yan mamaya sa ating live. So hopefully, yung mga manonood sa atin mamaya sa live natin would have
enough time para tumutok at masagutan itong hindi naman masyadong komplikadong problem sa calculus. So to start, kailangan natin mag-warm up ng ating mga utak at sa ating warm-up problem, ang unang-una natin ibibigay would be something na familiar na kayo kung nanonood kayo ng ating live. So kung nanonood kayo, sagutan nyo to. At kung hindi naman, kung natutulog na kayo, okay lang naman kasi practice lang ito. Kailangan ko lang ma-make sure na yung ating mga framing ay ayos at okay. Tulad ng yan. At syempre yung audio natin, kailangan natin ma-check kung ayos din ang ating audio. So yan lang naman ang goal natin kung ba tayo nagpa-practice every Thursday morning, Philippine time. Uy! Meron nanonood sa atin. Good morning, Ax Kumar. Sagot niya is letter A or B. Oh, si Karen Platon. Nagsasagot din sa ating Kumu Live. Salamat, Karim. Letter B ang sagot niya. At ang sagot natin dito, ano ba? Is it 0 or 1? Malalaman natin yan ngayon. At ang sagot na hinahanap natin ay letter B, which is 1 dahil alam natin sa mga past lives na ginagawa natin, any number that is raised to 0 will always equal to 1 at hindi 0. At yan yung common error na diniscuss natin dati. So tama si Crisaret na nanonood din ng ating live. Good morning sa'yo. At sabi ni Karim, yes, any number that has 0 exponent is always equal to 1. Kaya letter B ang sagot natin. So yan ang ating warm-up natin mamaya. So para maging ready tayo sa integral function na ibibigay ko mamaya. At ang problem number 2, kung alam ninyo ang law of exponents, dapat alam ninyo ang value ng 3 raised to negative 2. So si Hannibal, sumasagot din. Salamat sa mga nanonood sa atin sa Kumu na sumasagot. Good morning sa inyo. Ako si Dr. E at meron tayong live mamayang 10:30 sa Kumu. Aba, at ang dami rin sumasagot sa YouTube. Sabi ni Chaos King, it's C. Sabi ni Reggie, it's letter C. At si Kumar, it's letter C. Meron tayong Kumar dito, meron din tayong Karim sa Kumu. So, ang mga names na yan ay Middle Eastern sounding. So, international ang ating audience sa ating practice ngayon. So, si Karim, letter C din ang sagot. At si Steven! Uy, Steven, thank you sa iyong paletsyon. Kahit nagpa-practice lang ako, nagbibigay ko pa rin ng gift. So, maraming salamat sa iyo, Steven. At si Steven, I think, regular natin siya sa Kumu. Kaya, kilala ko tong si Steven. Alright, so tingnan natin kung tama yung mga sagot. At ang sagot na hinahanap natin ay letter C. So, negative exponents. Para ma-evaluate natin ang negative exponents, we need to change it into a fraction na kung saan yung ating number ay magiging reciprocal ng ating value para makuha natin yung positive exponent, which is 1 over 3 squared. So, ang sagot natin dyan ay letter C or 1 over 9. Ayan. So, tama pa rin ang ating mga YouTube and Kumu watchers ng ating practice. And again, nagpa-practice lang tayo at para ito pamaya sa ating Kumu Live. And next problem. Yes, sir. Min magpaturo sa iyo ng stream through StreamYard. Gusto ko rin pong mag-stream ng math. Oh, Steven. Sure, Steven. I can help you out. So, kung meron ka mga tanong, just ask me. At meron ako mga YouTube videos, I think, kung paano ko ginagamit yung StreamYard. StreamYard yung ginagamit ko to broadcast. Pero itong mga nakikita nyong layout, hindi ito sa StreamYard. Ito ay galing sa eCam Live. So, every time na nagla-live ako, dalawa yung softwares na ginagamit ko. StreamYard, para makapag-stream ako sa multiple platforms. And then yung eCam Live, yun yung ginagamit ko para makakuha ko ng mas detalyadong layout tulad ng yan. Kasi wala sa StreamYard na ganitong layout eh. So, I need to think outside the box and make sure na yung gusto kong layout lalabas sa ating live. So, yan ang aking tips sa iyo, Steven. At maraming salamat sa iyong paletsyon. Appreciate it. So, ang sagot natin dito, mga kaibigan, the logarithm of x base 5 equal to 2 in exponent form will be 5 raised to x is equal to 2. At kung sasagutin natin yan, hindi natin yan masasagutan, basta-basta, kakailanganin natin ng
kailangan natin ng calculator to be able to solve that. At yung gagamitin nating method ay yung change of base method na hindi ko pa natuturo sa aking live pero marami tayong video niyan sa ating YouTube channel na Number Bender. So subscribe na kayo sa ating Number Bender YouTube channel. So si Marvin, tama. Si Lucy, si Lucy, good morning sa iyo. Ang ating regular sa ating practice. Si Christian, tama din. Siyempre si Reggie, si Marvin, at saka si Chaos. Good morning sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa practice ko ngayong araw na ito. Sabi ni Steven, Ecam Live. Oh, nice. Yes po, salamat. Yes, Ecam Live. Yan yung ginagamit ko para. Yung Ecam Live, it's parang OBS. So yung OBS is for PC, Ecam Live naman for Mac. So kung OBS kung familiar ka sa OBS, yun yung basically ginagamit ko sa aking mga live. So next problem na tayo. At ang next problem natin, kung nanood kayo ng live natin last week, masasagutan ninyo ito. Ano kaya sa tingin nyo ang value ng slope ng ating graph ng line na ito? Ito ba ay letter A, B, C, or D? All my students, sir, I let them visit Number Bender. Uy, salamat, Sir Steven. So, Sir Steven, saan ka nagtuturo? At saka, anong grade na tinuturo mo? Doha, Qatar. Sa mga taga-Qatar, good morning sa inyo. International ang ating practice session ngayon. Anong oras na ngayon sa Doha? 11 and 12. Ayun. So, tuturo ka ng calculus, I believe, at saka advanced algebra or pre-calculus. So, yan, antayin ko yung channel. So, umpisahan mo lang sa, meron ka ba YouTube channel? Let me know kung ano yung YouTube channel mo and I'll subscribe to your YouTube channel. So, ang sagot ng ating mga netizens dito sa YouTube, sabi ni Chaos, it's letter D. Sabi ni Lucy, dahil walang steepness, I love that term, Lucy, steepness, which is also the slope of a function. 0 ang sagot. Tulad ni Kaboom, chika-boom, boom, boom, ang sagot niya ay letter D. At yes, it's letter D dahil pag walang steepness, sabi nga ni Lucy, aray ko. Pag walang steepness, ang slope natin is 0 kasi kung maglalakad kayo dyan, hindi kayo mapapagod kasi walang inclination. Pero kapag nag-start na yung mag-incline, magkakaroon na tayo ng value ng slope at steepness niyan. Habang ang value ng slope ay tumataas, ang steepness niya ay tumataas din. So, mas mababa ang steepness, mas mababa ang value ng slope. At pwede yung positive, which is going up, or pwede din yung negative slope, which is going down, at pwede din yung no slope or zero slope, at pwede din yung undefined slope kasi wala na kayo nakikitang steepness dyan dahil wall na ang tawag dyan. So, hindi na siya steepness, kaya undefined na ang steepness or slope dahil wall ang nakikita natin. So, yan ang ating problem number something. Let's move on to the next one. Ano naman kaya ang value ng limit of f of x as x approaches negative 2? Sabi ni Steven, I'm teaching basic calculus. Nakapakasipag niyo po, sir. Untiring. Thank you, Steven. And yes, oo nga, alam mo, feeling ko napapa-over na yung sipag ko eh. Kasi actually ngayon, medyo may lagnat-lagnat ako. Dahil epekto ito ng aking second dose ng Pfizer vaccine na tinurok sa akin kahapon. So, meron siyang side effects. So, mula pa kanina, sakit ng ulo ko. And then ngayon, there's like a fever-like symptoms akong nararamdaman. Pero tuloy-tuloy lang tayo dahil para sa bayan, ibigay natin ang kagustuhan nila. Actually, gusto ko rin naman. Let's make sure na regular ang ating streaming. So, 10:30 bukas, kailangan meron tayong stream. At syempre, bago tayo mag-stream, kailangan tayo mag-practice. Dahil hindi natin alam kung ano mangyayari sa ating live. So, practice makes perfect. So, yan ang gusto kong i-impart sa inyo na every Thursday nagpa-practice ako. Yes, bukas, Steven. Nood tayo. So, ang sagot ni Chaos King, it's letter B. So, let's see if it's letter B. So, ang sagot ko naman ay yan yung ating value. At tama, syempre, si Chaos King, tama din si Lucy, at si Kaboom,
kahit nagduda siya, tama ka pa rin. And I understand why. So, sa mga calculus students natin, syempre, calculus teacher ako tulad ni Sir Steven, mas confident na kami pagdating sa mga problems na yan dahil ilang beses na namin nakita yung mga ganyang problems. At sa mathematics, kaya lang naman nagiging mahirap yung mga math problems natin. It's because hindi tayo gamay. At ang key para mas gumaling tayo sa mathematics is hindi ang pag-inom ng ginkgo biloba or hindi pagkain ng mani or hindi pagkain ng chocolates or hindi pagkain or pag-inom ng kung ano-ano mga supplements. Ang pinaka magagawa ninyo kung seryoso kayong gumaling sa math is mag-practice and make sure na yung inyong mga math problems ay exposed kayo sa iba't ibang uri ng mga problems na yan para mas maging magaling kayo. So, wag niyo ako tanongin kung anong iniinom ko para tumalino dahil hindi ako matalino dahil may ininom ako. Tumatalino ako dahil nagpa-practice ako. Yes naman! Si Dr. E, daming hugot. Sabi ni Christian, Sir, may face-to-face classes na po ba dyan? In some schools, yes. Pero dito sa California, medyo hindi pa. Yung mga public schools dito ay fully online pa din. Pero I think magiging hybrid na siya by April. Which means, isang beses lang sila makikita ng mga teachers niya live and then fully online na afterwards. And sa akin, fully online ang aking mga klase. Kaya may time ako para mag-live sa inyo. So wala akong live sa mga students kong totoo, pero meron akong live sa mga students ko sa Philippines at mga co-teacher ko sa Doha, Qatar. Correct, sir. Ang mabisang paraan, sir, I watch Number Bender. Yes naman. Thank you, sir. Dahil dyan, may party-party ka at tama ang advice ni sir. Nood naman kayo ng aking video sa Number Bender at saka share nyo na din dahil gusto ko talaga mag 1 million yun eh. So yun talaga yun ang ultimate goal ko sa ngayon. And wala namang masamang mangarap, di ba? So push natin ang ating mga goals sa buhay dahil lahat tayo may goals. Kahit kayo ay si Number Bender na. So may goal pa rin kayo. So for our live later on, it's going to be on integration. Hindi tayo magda-dive in sa complex world ng antiderivatives or integrals, pero ipapakita ko sa inyo yung sense kung bakit natin ginagamit yung math calculation na yan sa calculus. Ayun, good morning sa inyong lahat. Ako ulit si Dr. E. Maraming salamat sa panonood niya ng aking practice. At tulad nga ng mga regular sa ating practice, lagi ko nagpa-practice every Thursday morning dito sa Amerika at Friday ng madaling araw dyan sa Philippines. At thank you, Steven, Sir Steven, sa iyong pa-virtual gift sa akin. I really appreciate it. So, I feel the love. Maraming salamat. And i-antayin ko yung stream mo at ako naman na manonood ng stream nyo. At sa mga nanonood sa atin na gusto maging streamer or mag-live sa Kumu, my advice, just do it. Dahil huwag kayo masyadong mag-isip ng kung ano-ano. Basta mag-try lang kayo dahil lahat naman nag-uumpisa sa pangangapa. Tulad nung ginagawa ko, nung nag-start ako mag-live, nag-practice ako I think 3 beses bago ako mag-live. And then nung live ko, palpak pa din. Yung audio, ang pangit, merong echo, yung mic ko hindi gumagana ng maayos, tapos may nanood pa rin naman. Kaso, pag nakita niyo sa YouTube yung aking very first live, nitong ating Kumu live, makikita niyo yung sinasabi ko. Pero, tulad nga sinabi ko, medyo masakit ang aking pangangatawan dahil kakakuha ko lang ng second dose ko ng aking COVID vaccine. So medyo lutang po ang live natin ngayon. Kaya kailangan ko mag-practice dahil mamaya baka lutang din ako. So mamaya mali-mali yung sagot ko. So si Sir Steven, kung manonood hanggang tapos ng practice natin, baka matulungan niya ako sa pagtingin ng mga errors ko dito sa live na to. So, I'm sure meron ditong mga errors. May mga boo-boos tayo dito. But anyhow, napakita na natin itong notations na ito noong live natin, I think last month,
nung nag-live tayo about summation notation. At pinapakita ko ito dahil every time na magtuturo ako ng integral calculus sa mga students ko dito sa California, lagi kong kinoconnect yung aking mga math lessons sa mga lessons na familiar sila or mga lessons na nakita nila. At I'm sure, kung magka-calculus kayo, nakita nyo na ang summation notation na to, and it's read as summation of f of x from 0 up until 5, na kung saan yung value ng x natin dun sa function, i-replace lang natin ng 0, 1, 2, 3, 4, and 5, and then i-add natin yun, at makukuha na natin yung summation ng ating function. At itong notation na to ay kapatid ng notation na yan na nakikita ninyo. We read it as the integral of f prime of x dx evaluated from 0 up until 5. So, same concept, hindi naman totally same concept, pero yung idea ng ating summation notation is parehas lang ng ating integral notation. May mga addition or adding na nagaganap dito sa math operation na ito at ginagamit natin yan sa calculus dahil sa calculus, mas nagiging malawak yung ating paraan ng pag-solve ng mga math problems. So let's say, ang kinukuha lang natin noon sa geometry is pagkuha ng area ng square. At pagkuha ng area ng square, kailangan alam mo yung formula. At ang formula ng area ng square ay s squared. So kailangan mo lang malaman yung value ng side and then square mo siya at meron ka ng area ng square. Area ng circle, pi r squared. Gamitin ang formula, hanapin ang r and then boom, boom, boom. Alam mo na yung area na hinahanap ninyo. Pero pagdating sa calculus, hindi tayo limited sa mga geometric shapes na pwede nating kunan or solban ng area dahil kayang-kaya natin yung gamitin gamit ang function notation na nakikita ninyo. Yan. Si Steven may second dose ng vaccine daw sa kanyang Pfizer. So, buti na lang marami tayong nakakakuha ng vaccine. So, hopefully sa Philippines, makakuha na rin kayo ng mga bakuna ninyo dahil mas mabuti pa rin na meron tayong protection para sa COVID-19. So, yung lesson natin 2 weeks ago is on limit. Dun sa limit problem natin, ipinakita ko na itong problem na ito. At ang f of x natin, alam natin yung f of x ay input-output. So, ang input natin ay x at ang ating output ay f of x or sometimes yung ating y. At ang other representation ng f of x ay pwede natin siyang tawaging height ng given function at x. So, yan din ang isa sa mga gamit ng f of x. At alam ko masyadong maliit yung ating screen. So, palakihin natin yung screen natin. So, gumawa ako ng panibagong layout. Kaya, Sir Steven, ito yung kahalagahan ng pagbibigay or paggamit ng e-cam. So, you have the power to do this. At medyo maliit ako dito. So, palakihin natin siya. So, ito ang problema ko mamayang live. Kasi, ayokong magaganito-ganito ako. Pero, bakit? Let's see, Keynote. Entire screen, Keynote. Well, anyhow, nakikita nyo naman yung entire screen ko. Pero, ang problema ko, bakit ganito itsura niya? But anyhow, ganyan yung makikita ko mamaya sa ating keynote. So, kukunin natin yung mga values ng f of -4, f of -3, f of -0.5, and f of -5. At alam natin na masosolve natin yan nang hindi gumagamit ng lapis at papel dahil mata-mata lang ang gagamitin natin. So, kung isosolve natin yung ating f of -4, given ang ating function ay yung graph na nakikita ninyo, kukunin lang natin yung height ng ating function at x equal to -4 at malalaman natin na siya ay papasok sa -6 kasi yan yung height ng ating function. So, ang ating f of -4 ay equal to -6. So, ang point na yan, meron tayong
horizontal axis at -4 at ang vertical axis natin or yung output na tinatawag ay +6 or yung height ng ating function at x equal to -4 ay 6 units. So yan yung another interpretation ng ating mga functions. So kung hahanapin natin si f of -3, so yung ating vertical line ay at x equal to -3 at alam natin na ang ating function ay mag-i-intersect sa x equal to 3 at y equal to 0. So that means at x equal to -3, ang ating output sa function natin ay 0 or ang height ng ating function at x equal to -3 ay 0. So yan yung concept ng, or isa sa mga concepts na pwede nyong isautak sa pagkuha ng f of x or value ng function at x value. So, tuloy-tuloy natin. So, f of -0.5, ang f of -0.5. So, ito yung ating x equal to -0.5 at ang intersection ng ating vertical line sa ating function ay kaparehas lang ng height ng ating f of -4 which is 6. So, ang ating 0, -5 is equal to 6 din. So, ang -1/2 sa function na yan, specific sa function na yan, ang height niyan ay magiging 6. At sa last problem natin, f of -5. So, ito yung height natin. At ang height na hinahanap natin ay dyan sa point na yan, which is magpa-fall sa 8. So, ibig sabihin, at x equal to -5, ang ating height ng function ay 8. So, yan ang isa sa paraan sa pagtingin sa function na hinahanap natin. So, gagamitin natin yan mamaya sa ating lesson on, lesson on integration. At iniisip ko pa rin kung paano ako lilipat from here to here. O yan, tapos ngayon okay na siya. Or ito. Yan ang hindi, alam ko na. So, i-ano natin. Kailangan ko lang i-ganyan. Kailangan ko lang siyang palakihin. Ayan. And then, itong maliit na to, kaliit-liit ng aking muka, palakihin natin yan. O, di ba? Mas kita nyo ako. Taas natin dito. Lagay natin dito para swak. And then, let's lock it. Ayan. So, maayos-ayos yung ating tingnan natin. Balik tayo sa slides. O, di ba? Palakpakan naman. So, kaya ako nagpa-practice para yan. Para paano sa live, hindi ko na kakalikutin yan. Sabi ni Mars, kumusta na Mars? Sir, what time po live nyo sa Kumu dito sa Philippines? Ang live natin is 10:30 sa Kumu mamaya, Sir Mars. Alright. Mapunta naman tayo sa integration or algebra or math part ng ating lesson. So, i-connect na natin yung algebra at calculus. So, dito, hinahanap daw natin yung area ng region bounded by the function and the x-axis on the interval 0 to 6. So, ano bang ibig sabihin ng problem na yan? Try ko ngang lumabas at try nating isolve itong problem na ito. So, kung lalabas ako dito at ganito ang itsura ko, hindi masyadong maganda. But anyhow, isusulat natin yan. So, sabi sa function, meron tayong f of x. Ang f of x natin ay 3x. At kailangan natin i-compute yung area bounded by the x-axis and 0 to 6. So, paano natin i-interpret yung function na, yung problem na yan? Ibig sabihin yan, kukunin daw natin yung area bounded by the function 3x from 0 to 6. So, alam natin na ang 3x ay linear equation. At linear equation na yan ay going upwards kasi yung slope natin ay positive. So, ito yung ating f of x equal to 3x. At yung f of x na yan, from 0 up until 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ito yung 6 natin. So, kukunin daw natin yung area bounded by this region from 0 to 6. So, yung 0 to 6 na yan, ito yan, from 0 up until 6. So, yan yung region at the x-axis. So, ibig sabihin, ito yung area na hinahanap natin.
And to solve this particular problem, gagamit tayo ng geometry and at the same time, gagamit tayo ng calculus or algebra. So sa pag-solve natin na yan, so since mas maganda, mas malaki, alam natin na ang area or ang geometric shape na nakikita ninyo ay triangle. At alam natin na ang pagkuha ng area ng triangle sa geometry ay given by the formula 1/2 of base times height. So ang gagawin natin is gagamitin natin yung formula ng 1/2 area is equal to 1/2 base times height. At alam natin na yung base, yan yung ating base na ito. At ang base natin ay 6 units. So ang base natin ay 6. At ang height naman natin would be this much. So ito yung ating height. So paano natin kukunin yung height? Natatandaan nyo kanina doon sa ating function kanina, meron tayong f of x. At pagka ang x value natin is equal to this, ang height natin is makukuha natin by substituting the value of x dun sa ating function. So yun ang gagawin natin para makuha natin yung height ng ating triangle given by this function. At ang height natin dito would be your f of x or specifically f of 6. At alam natin ang f of 6 ay gamit ang ating function na 3x. So 3 times 6 is equal to 18. So 18 yung ating height at 6 naman yung ating base. So ibig sabihin, kaya na nating ma-solve ang area ng ating math problem na to dahil ang area natin ay 1/2 base times height. So which means kukunin natin yung half ng 6 times 18 at ang 6 times 18 ay equal to a number na makikita natin mamaya. So, balik tayo sa ating screen. At ulitin natin yung ating thought process para makuha natin yung sagot dito sa problem na ito na finding the area of the region bounded by the line 3x about the x-axis on the intervals 0 to 6. So, ginraph ko si 3x at alam natin na ito yung graph ng 3x. At ang ating area na kinukuha ay from 0 up until 6. So, ito yung ating area na yan. At it happened to be a triangle or shape of a triangle. So, ibig sabihin, makukuha natin yung area ng algebra or calculus problem na yan using geometry dahil alam natin na ang formula ng area ng triangle is 1/2 base times height. So, kailangan lang natin malaman yung value ng base at malaman yung value ng height. Yung value ng base natin is yung ating x-axis, yun yung base, at yan ay from 0 up until 6. So, 6 units ang ating sukat ng ating base. So, ang sukat ng base natin ay 6 units. So, kailangan na lang natin makuha is yung sukat ng ating height ng triangle. And to find the height of the triangle, tulad ng pinakita natin o sinolve natin kanina, kailangan lang natin kunin yung value ng f of x para makuha natin yung height. At ang height na yan ay ang ating f of 6, which means i-replace lang natin si 6 sa f of x, which is 3 times 6, which is equal to 18. So ngayon, alam na natin yung ating mga ingredients, pwede na nating ma-solve ang ating area ng ating function bounded by the region 0 and 6. So using calculator or papel and ball pen, 6 times 8 is going to equal to 108, and half of 108 would be 54. So 54 units ang area natin. So yung area ng blue region na yan, using combination of geometry and algebra equal to calculus ay 54 units. So yan ang pag-solve natin using calculus, algebra, and geometry para sa function na yan. So, ibig sabihin, kung bibigyan ko kayo ng problem na yan, hopefully, masagutan ninyo, kunin nyo naman ang value ng area ng ating function given by 7x, but this time, from 0 up until 4. So, to help you out, so kailangan lang natin yung ating function. At ang ating function ay linear function, 7x. At kukunin natin yung area niya yan from 0 up until 4.
At yan yung magiging area na isosolve ninyo using calculus. So, 1/2 base times height. So, syempre, kayo naman magsasolve yan mamaya. So, hopefully, may magsagot niyan sa Kumu mamaya. At kung wala naman, edi sasagutan ko na rin. Ako na lang magsasagot. So, yan. So, sagutan na rin natin. So, mag-aantay ako ng konti. At kung paano ko sasagutan yan, ilo-drawing ko muna. So, bibigyan ko kayo ng oras mag-solve ng sarili niyo. Ito yung ating line na f of x from 1, 2, 3, 4. At yung area na kukunin natin is area nito that happens to be a triangle. So, that means yung ating area from 0 up until 4 ng ating f of x ay basically kukunin natin ang area ng triangle which is 1/2 times base times height. So, kailangan natin kunin yung base at kailangan natin kunin yung height. So, solve na natin. So, ito yung ating function. Ang ating f of x ay equal to 7x this time. Kanina, 3x. So, mapapansin nyo tumaas yung ating slope. So, kailangan lang natin makuha yung base at saka yung height para makuha natin yung area na hinahanap natin. So, ang base natin ay yung ating horizontal axis. So, from here up until here, at alam natin yan ay from 0 up until 4, 0 up until 4. So, yung ating base ay 4 units. At yung height naman natin is from here up until here. So, ang height na yan, makukuha natin kasi ang x natin is equal to 4 at ang f of x natin or ang height is basically f of 4 which happens to be 7 times 4. So, ang ating height ay equal to 7 times 4 which is 28. So, meron na tayong height, meron na tayong base. So, pwede na natin isolve yung ating area ng ating bounded region which is 1/2 times base times height. So, 1/2 times 4 times height of 28. So, half of 4 is equal to 2 times 28. So, yan yung ating area. And 2 times 28 is equal to... Kayo na mag-solve kung ano ba yan. 2 times 28 is something. So, balik tayo. I-solve na natin. Kompletuhin na natin tong solution ng ating equation na yan. So, nakuha na natin yung ating mga unknowns at ang unknowns natin dyan ay base at saka yung height. So, alam natin na yung ating base ay horizontal axis which is from 0 up until 4. So, yan yung ating base. At yung ating height ay makukuha natin by solving for f of x or f of 4. So, ang height natin ngayon ay something unit. 7 times 4 which is 28. So, meron na tayong base, meron na tayong height. So, i-multiply na natin yan lahat at half of 4 times 28 is equal to 112 and half of 112 is 56 units squared. So, yan ang pagsagot ng ating area bounded by a region using calculus. At sabi ni Giraffe, 2 a.m. live mo, sir? Hindi, practice lang po to. Hindi po to live. Well, live, pero hindi to totoong live. Nagpa-practice lang ako para sa live natin mamayang 10:30. At sabi ni Arvin, dito muna ako magre-review. Sige. Hi, Arvin. And sige, review ka lang dahil ang susunod natin problem, meron akong susunod na problem at ito yung problem na sasagutan natin. Find the area of the region bounded by f of x equal to negative 2x. So, negative 2x naman ang ating function on the interval 0 to 5. So, napapansin nyo na ang ating interval ay negative 2x which means yung negative 2 na yan, it represents the slope of the line. So, ito yung zero slope natin. Ito naman yung ating positive slope. At ang negative slope naman natin would be something like this. So, that means kung isi-sketch natin yung graph na yan, so labas tayo at sagutan natin yan from scratch, ay magiging, so sulat natin yung ating function. Ang ating f of x is equal to 2x at malabo na siya so hindi ko na siya gagamitin. Ang ating f of x is equal to 2x bounded by the region from 0 up until 5.
So, sketch natin yung ating negative 2x na function. Kung ito yung ating line, ang negative 2x na yan would pass through the 0. Ito yung ating y-intercept. So, ito yung ating f of x. At kailangan natin from 0 to 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, ito yung area na kailangan natin hanapin kasi bounded by the x-axis. So, to solve for this, kailangan natin yung area natin ay triangle. At ang area ng triangle ay 1/2 times base times height. At ang base natin, makukuha natin yan sa ating horizontal axis. So, madali lang yan. 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 units. Pero ang ating height ay makukuha natin from here going down here. So, ito yung ating height ng ating function. And to do that, kailangan natin si f of 5. Dahil yon yung ating x value. So, ano ba ang function natin? Negative 2x. So, negative 2 times 5, which is negative 10. So, ibig sabihin, ang ating height ay negative 10 at mapapansin nyo na negative yung value natin kasi nasa ibaba ng x-axis yung ating area ng ating f of x. So, that means, pag sinolve na natin yan, ang area natin ay magiging negative kasi may negative tayong factor. So, meron tayong a equals 1/2 times base times height, which is we know is 1/2 times base natin is 5 units at ang height natin is negative 10. So, 1/2 of negative 10 times 5 is 50. So, ang ating area would be negative 25 units. So, yan. Uy, si Honeybud. Nanonood pa pala si Honeybud. So, tama si Honeybud na ang sagot niya ay negative 25. So, yan ang sagot ng ating area na hinahanap dito sa ating equation na yan. So, kailangan lagi nating i-graph yung ating function dahil sa calculus, marami tayong graph sa calculus. Kailangan nating magaling mag-graph. So, yung ating graph ay going downwards. Ito ang graph ng ating negative 2x. At kailangan natin yung ating area under the curve from 0 up until 5. So, kailangan natin yung ating triangle at yan ang ating reference information. So, ang clue natin is mukha siyang triangle. So, gagamitin natin yung formula ng area ng triangle, which is half of the base times height. So, kailangan natin yung base, which is yung ating horizontal unit, which is from 0 up until 5. At kailangan natin ang height. Ang height natin ay magmumula sa x-axis pababa. At yan ay makukuha natin by plugging in the value of x, which is 5, sa ating negative 2x. So, ang ating function or ang ating height ay negative 10. So, once meron na tayong base at saka height, pwede na natin kunin yung area ng ating function bounded by that region, which is negative 25. O, tinan mo, mali pa yung aking sagot kasi 2 times 5 is equal to 10. So, pero, nagkamali ako ng value ng f of x. Ang f of x ko ay 5. Tama ba? F of x ko is equal to 5. 5 times 10 is 50. Saan nanggaling yung 4? Ba't 4 yung sinulat ko? So, kaya tayo nagpa-practice para makita natin yung mga errors natin. So, definitely, negative 25, yung sagot natin dapat dito sa value na yan. So, ito naman ang para sa inyo. Ano naman ang value ng area ng region bounded by negative 2x? So, same function, but this time, from 0 up until 4. So, kailangan nyo ng graph. Kailangan nyo ng area ng graph at ito yung ating itsura ng area ng graph natin. At alam natin na yan ay mas maliit na triangle from our previous example. So, paano nyo sasagutan yung area na yan? At hopefully, makuha ninyo yung sagot ninyo dyan. So, habang nagsasagot kayo, ay susulat ko na yung solution ko. 1, 2, 3, 4. So, ito yung ating area. So, kailangan natin ng triangle.
which is 1/2 times base times height. Yung base natin is yung ating region, which is from 0 to 4. So, 4 units. At lalabas na tayo para ipakita ko na yung sagot para dito sa problem na ito. So, meron na tayong base, 4 units. Ang height na lang natin is f of x at ang ating f of x ay negative 2x. So, that means negative 2 times 4, which is negative 8. Ito yung magiging height natin at ito yung magiging base natin. So, ang area niyan would be 1/2 times base times height, which will give you 1/2 of base. At ang base natin ay 4 at ang height natin ay negative 8. So, meron tayo ngayong half of negative 32. At ano ba ang half of negative 32? It's negative 16 units. So, negative 16 units ang area. At tama na naman si Hannibal. Parehas kami ng sagot. Yes. So, balik tayo. Paano ko babalik? Yan. And then yan. So, kailangan natin ang area ng triangle. At alam natin na mukha siyang triangle na may base na 5 at may height. Gamit ang f of x, makukuha natin ang height. At ang height natin would be negative. Mali na naman, kasi kinot and paste ko lang kasi yan kanina. So, kailangan ko siyang baguhin. Tingnan natin kung tama ang sagot ko. Bakit kasi 4 lagi ang lumalabas dyan? Well, 4 naman, di ba? Tama naman, 4. Tama naman pala. Negative 8. F of 4. Tama pala to. So, okay ako dito. So, namaligmata lang tayo. So, ang ating sagot ay negative 16 units. At yan yung ating area ng ating function bounded by the region. Paano naman kung ang ating i-interpret ay ang function na yan? So, iba na yung shape ng ating function. So, kanina puro triangle. Pero ngayon, mukha na siyang semicircle. So, ibig sabihin, kung kukunin natin yung area na yan from negative 2 to 2, ang geometric figure na gagamitin natin ngayon would be the area of a circle. So, ang area ng ating circle ay given by pi times square of the radius. Pero yan ay ang formula ng circle. Pero hindi naman circle ang nakikita natin, kundi half of the circle. So, kailangan kunin natin yung half nung area ng circle. So, ang formula na gagamitin natin dyan would be the area ng half ng pi r squared, which is yung ating semicircle. So, meron tayong value ng r, which is 2, yun yung ating radius. Pero, kailangan natin siyang kalahatiin. So, i-multiply lang natin siya by 1/2, or sa iba naman, they see it as i-divide natin by 2. So, parehas lang yan ng concept. Multiply by 1/2 is the same as divided by 2 sa language of mathematics. So, ngayong alam na natin yung ating formula na gagamitin, kailangan, alam na lang natin gamitin yung r natin, which is 2. So, by substitution, 2 squared is equal to 4, and half of 4 is 2. So, ibig sabihin, ang area ng semicircle na yan ay 2 pi. At yan ang pagkuha ng ating value sa ating semicircle. Yan. Good morning sa inyo, sa mga nanonood. At si King TV, hello. Idol ko, ito ngayon ko lang nakita lang. Yes. Live na live po tayo ngayon, King TV. Dahil nagpa-practice ako para sa ating Kumu Live mamayang 10:30. At hi din kay EJ, na nanonood din ng ating practice. Again, nagpa-practice lang po tayo. At since nagpa-practice tayo, balikan natin yung goal nyo kanina. Ang goal natin para sa ating Kumu Live tomorrow morning ay masagutan ninyo ang problem na ito. At ang problem na ito is to evaluate the integral of your f of x from negative 3 up until 3. Hindi ba ito yung kamukha ng problem natin kanina? So, ibig sabihin, kayang-kaya nyo na tong sagutan. So, aantayin ko kayo magsagot.
At susulat ko yung ating function at yung ating graph ng ating semicircle from -3 to 3. So habang nagsasagot kayo, kunyari nasagutan nyo na, so tingnan natin kung tama ang sagot ninyo at ipapakita ko ang aking solution. So nakikita natin na yung ating area, it resembles a circle. At ang area ng circle is pi times r squared. Pero makikita nyo na hindi siya circle or hindi siya buo. Siya ay semicircle. So ang semicircle ay kalahati nito. So pi r squared divided by 2. Para makuha natin yung area ng function na yan. So, to do that, kailangan lang natin makuha yung radius at ang radius natin ay from here up until here. So, 3 ang ating radius. So, ang ating area ngayon would be pi times 3 squared divided by 2, which is equal to pi times 9 divided by 2 or hindi na nakikita. 9 pi all over 2. At ano ba ang 9 pi all over 2? Half of 9 is 4.5 units. So 4.5 units ang area natin for this function at hopefully masagutan ito ng mga nanonood sa atin mamaya sa Kumu Live. Kasi yan ang ating goal para masagutan natin yung problem na pinresent ko sa inyo kanina. And tulad nga ng sinabi ko, ang sagot natin is 4.5 pi unit squared. So, ibig sabihin, kailangan natin ng figure. So, mukha man siyang hindi circle, mukha siyang ellipse, pero pretend na lang tayo na circle yan at hindi ellipse. So, yung ating area would be pi r squared, pero since kalahati lang yung kailangan natin yung formula ng ating semicircle, which is half of pi r squared. So, ang r natin would be 3 this time. So, 9 or half of 9 is going to be 4.5 pi. So, yan ang area ng ating problem na hinahanap sa ating goal kanina. At dahil dyan, pwede na nating makuha yung ilang mga problems tulad ng problem na ito na medyo maliit. So, palakihin natin siya. Paano natin palalakihin? Lalabas tayo gamit ang itsurang yan. So, nakikita nyo yan. So, ang ating function ay yung graph natin at kailangan daw natin kunin yung area from 0 up until 2. At ano ba yung area ng 0 up until 2? Ang area ng 0 up until 2 ng function na yan is nasa baba ng ating x-axis. So, ibig sabihin, magiging negative ang area na hinahanap natin. So, paano natin sasagutan yan? So, ipapakita natin yan sa ating whiteboard. Maraming salamat fully for your whiteboard. So, alam natin na mukha siyang circle. So, ang area ng circle is 1/2. Hindi 1/2. Ang area ng circle ay pi times radius square. At since nakikita natin ay quarter of a circle, so ang area na hahanapin natin is 1/4 ng pi times r squared. At dun sa graph natin, nakikita natin ang semicircle at ito yung semicircle na yan from 0 up until 2. So, kinukuha natin is yung integral ng 0 up until 2 ng ating function, dx. So, that means ito yan. Para makuha yan, kailangan lang natin ng geometry. So, from calculus, pwede na natin siyang i-interpret as a geometric or geometry problem na 1/4 base at ang base natin is from 0 or 1, 2. So, ang base natin is 2 at ang ating radius ay equal to, ayun pala ang ating, ba't ba ako base at saka radius? Hindi naman siya base at radius. Ito ay pi r squared. So, pi times radius squared at ang radius squared natin ay equal to 2. So, 1/4
pi 2 squared. At since alam natin na nasa baba siya, below the x-axis, yung value natin ng ating radius, ang gagamitin natin dito ay ito, which is negative. So, negative yung magiging sagot natin dyan. So, hindi negative 2 squared, pero negative yung mga value natin. So, magkakaroon tayo ng 1/4 pi times 4. Cancel, cancel. So, ang sagot natin dyan ay equal to negative pi units. So, ang value nito ay negative pi units tulad ng nakikita ninyo. So, negative dahil ang area natin is nasa baba, kaya negative ang value natin. So, paano naman kung ipapasagot ko sa inyo ang problem na ito? So, siyempre, mag-aantay ako sa inyo kung paano yung sasagutan yan. So, habang nag-aantay kayo na ako ng magsasagot nito, kita natin yung sabi ni King TV, proud Pinoy idol ko, Dr. A and Laika. Si Coach Laika, yes, kasama ko yan sa Kumu at BFF ko si Coach Laika sa aming YouTube world. So, salamat sa panonood at pag-suporta, King TV. At sa mga nanonood ngayon sa practice natin, Kumu live natin is 10:30 ng umaga, Manila time. Alright, so sagutan na natin to. And hopefully may magsagot mamaya. So, ang area na hinahanap natin is yung area ng 2 to 6. So, ang area ng 2 to 6 ay given by that figure. At ang nakikita natin figure ay triangle. So, that means to evaluate f of x dx from 2 to 6, it will be a triangle. At ang area ng triangle ay 1/2 times base times height. So, kailangan natin ng base. At ang base na nakikita natin dyan is from 2 to 6. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 units ang ating base. At ang ating height naman, ang height natin, yung pinakatuktok ng ating pyramid or ng ating triangle is at 0, 1, 2. So, tingnan nyo, mas madali na kasi ina-apply lang natin yung formula natin sa geometry para sa calculus problem na ito. So, by solving it, alam na natin ang sagot dahil ang sagot dyan is 1/2 times 4 times 2, which is 1/2 of 8. At ang 1/2 ng 8 ay 4. So, ibig sabihin, ang area ng triangle na yan ay equal to 4 units. O, di ba? So, sa calculus, medyo mahirap lang siya sa umpisa, pero pagka nakuha nyo na yung concept, actually, madali lang siya. At tingnan natin kung masasagutan nyo yung last problem natin of the day. Area ng f of x dx, which is yung ating graph, from -4 up until +2. So, ano yung area na yan? -4 up until 2. At ang area na yan ay ang area na yan, -4 to 2 ng f of x dx. Actually, dapat -4 to -2 yan eh. So, yung maliit na triangle lang yung gusto kong pahanap sa inyo. So, -2 yan. Babaguhin ko yan mamaya kasi ayoko kayo mag-add ng dalawang shapes dahil wala tayong oras para i-explain kung paano yun. Pero madali lang yan. Kailangan nyo lang i-add yung area ng isang triangle at area ng semicircle and then tapos. So, ang sagot niyan ay something plus pi. Kasi negative something plus pi dahil semicircle yung isang sagot. Ay, 4 yung kinancel ko. Okay lang yan. Huwag kang mag-alala. Tama pa rin naman yan. Okay, so let's answer this. So, ang area na hinahanap ko talaga is ito lang. Yung maliit na yan. So, alam natin na triangle lang yan. Area ng triangle. At yan ay 1/2 base times height. So, kailangan natin ng base. Ang base natin is 2 units. At ang height natin ay negative kasi pababa, -1. So, that means 1/2 of 2 times -1 is equal to
negative 1 unit. So, ang area natin ay negative 1 unit. So, maliit lang siya kasi nga, yan yung pinakamaliit na triangle. At negative siya kasi nasa baba siya ng ating x-axis. At yan, mga kaibigan, ang pagsosolve natin ng area of a given region using calculus, geometry, and algebra. At sa calculus at saka sa algebra, or kung meron tayong part 2, nakita nyo yung mga geometric, actually hindi pa pala ito dapat. So nakikita nyo dito sa function na to, yung mga area na sinasolve natin is medyo simple lang kasi mga geometric shapes yung ating function. So minsan or kadalasan yung ating mga f of x o yung ating mga function ay hindi geometric ang design, kundi something like this. So, to be able to answer problems like this using the same concept, gagamitan na natin siya ng ibang formula at yan yung magiging part 2 ng ating live on integration. Salamat, Liza Gar. So, welcome back, Liza, sa Liza GR. Yung pala yung dapat kong itawag sa'yo, Liza GR. Salamat sa iyong pa-welcome at pagaling. Sana gumaling na ako kasi may sakit ako. Nagpaawa. So, yan yung part 2 natin at yung mga problems na yan ay nasa YouTube channel ko. So, kung gusto natin makuha yung area ng mukhang isda na yan, kalahating isda, or area nitong parabola na to opening sideways, gagamit na tayo ng concept ng integral function from A to B, also known as the definite integral, or finding the area of a shaded region bounded by the curves. At ang formula niyan ay integral of the top function minus the bottom function from A to B dx or dy depending on the orientation of your function. At yan yung further functions or value na pag-uusapan natin kung magkakaroon tayo ng part 2 ng ating live on integration. At sabi ko nga sa inyo, makukuha nyo or mapapanood nyo yung mga problems na yan dito sa ating number bender website. So sa number bender website natin, meron tayong basic calculus dyan. At sa basic calculus na dyan, hindi statistics, nandito yung ating mga videos on limits, andito yung mga videos on derivatives, at andito yung mga videos on integration. At yung kaninang ginamit natin or problem na sinabi ko sa inyo, andito yan sa video na ito. So, mapapanood nyo yan, video na yan sa Number Bender channel natin sa YouTube at sa ating Facebook, sa YouTube videos natin. At ipapakita ko kung paano ko sinagutan yung problem na pinakita ko kanina sa inyo na medyo komplikado pero with proper practice, makukuha nyo rin yan. At yun lang po mga kaibigan. Hindi ko alam kung gaano katagal itong ating live mamaya, and maraming salamat sa panonood nyo ng aking practice. So practice lang po ito sa Kumu. Maraming salamat sa mga binigay nyo sa aking mga virtual gifts. I really appreciate it. At kay Liza na nagpahabol ng kanyang mga generous gifts sa ating live for this morning. Maraming salamat. At kay Angelo, maraming salamat sa pag-good luck mo. Salamat din kay Jimon I or Jimon A sa panonood ng ating practice. And again, practice lang ito dahil yung live natin mamaya sa Kumu, yun yung ating pagtutunan ng pansin. Dahil practice makes perfect at every madaling araw ng Friday, dyan sa Philippines, nagpa-practice ako ng live na ibibigay ko sa inyo sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube sessions natin. And again, ito si Dr. E at maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa practice session ko. Stay safe everyone, matulog na kayo at magkita-kita tayo mamaya sa Kumu live natin. Hi!